Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginataang papaya at pritong tilapia. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana po. Siyempre, wala tayo ng tilapia. Tapos rice. Marami kaming rice ngayon kasi pinagdagdag ko yung rice. Rice. Oo, kasi gusto ko yung papaya. Sabihin mo. Thank you. Gusto ko kasi yung papaya. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantana po. Manganta mo. Alam? Hindi na ako nagsasawan. May sabaw naman. Kanyang pangaluto. Sarap. Yeah. Itang papaya, no? Kamay na no. Thank you. Naman. Sarap rin. Meron pala ako. Singkamas. Sarap. Sinigran. Sinawsaw. At siya no. Madwi. Matinik. Yan. Siyempre, usog na namin yung ano namin dito. Yan. Para maabot ni Ate Albi. Nakasanto kasi siya.
Thanks. Yaman. Sarap. Ayan, dahil pa. Apa pa? Hati tayo. Hindi na lahat. Ito. Hindi na. Hati lang to. Cheers na tayo. Cheers. Cheers. Ay, sorry. Ito sila. Ito pa, rice. Para sa
Magsi-shoutout ako, no? Magsi-shoutout po tayo. Ayan, happy anniversary po sa inyong dalawan ni sina Lods Tishkarte saka si Ate Janet Lumipaw. Yes. Anniversary nila bukas at happy birthday na din po kay Mother. Yan, sabay Happy birthday po. double celebration, birthday at anniversary nila. Happy birthday po. Ay, happy anniversary po kaya kayo, Ate Janet and Lods. Excuse me, Tishkarte. And shoutout po kay Josephine Asones 5060, Jasmine Bicay de los Santos from Saudi, Melogene Maralit, Fernando Arteta from at saka si Mercy Tabique. Ayan. Nico Salamanque, happy birthday po kay Angel Ann from Angel Ann Salamanque. Ayan. Happy birthday po sa January 21, 17. Ayan. Happy birthday sa'yo. Corinne Angeles from Laguna, Nilda Abinasa de la Serna from Ormoc City, Leyte, Lotlot San Buenaventura Riodique, ayan, from Bicol, Camarines Sur, Judy Binaluak Dignos, ayan, happy birthday po sa iyo sa February 14. Ayan, happy birthday po. Ayan, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Nani Babe Kaluya, Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Ruby Garsalia, and Garsalia family. Siya po, Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout. And syempre, kay Sisi Janet from Germany at kay Pretty, Yeah. Christine at kay Lods from Shoutout po. shoutout. Ang lamig ngayon, no, Bal? Sobrang lamig ngayon. Ngayon pa lang yung Pasko. Oo. Ayaw makapulis na sinipon ko kayong kayo paros. At ito puntagan kapit na pong tilapia. Agis namin pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.